What's up? Welcome back to my channel. So guys, for tonight's video, gagawa ko ng aking night routine. Papakilala ko sa inyo yung ano ba yan? Yung ano ko, strap ng bra. Papakilala ko sa inyo yung product na ginagamit ko. Wait lang. Parang tabi nga. So may duyan, no? Nakikita niyo yung duyan na yan. Natutulog yung isa kong junakis. Kaya ako may mic kasi ang hirap mag-video dito. Syempre, hindi mo kailangan sumigaw muna. Kasi ang dami na natutulog eh. Isa na yung junakis ko. Meron pang isang gising dito, yung bunso ko. Wala lang, share ko lang. So, ito na nga. Papakilala ko na nga. Wait lang. Okay. Ito siya. May assistant ako dito. Ayan siya. Ang Boboy Lablab. So, ayan. Ito siya. Wait lang. Dito ka muna, mic. Mahirap kasi talaga pag di mo nilalapit yung mic. Sorry sa double chin ko ah. Hindi na mawawala yun. Excuse lang, beha. Diyan ka muna, be. Magulo. Bablog ako. So, ito si G21. Ito ginagamit ko. Hindi ko siya sa supplier ko. Kasi, reseller din ako ng G21. Ililink ko na lang sa baba yung page ko para makapag-order din kayo sa akin. And then, ito na nga. Sa supplier ko to kinukuha. Actually, konti na lang siya. Ganito siya, oh. Ayan, ganyan siya. Maganda siya, guys. Cherry Blossom Cleanser. Ayun yung name niya. Tapos, ang mga ingredients niya is... Ay, wala siyang ingredients. Ay, ito pala. Ingredients niya is vitamin B3, carrot extract, aloe vera extract, seaweed extract, more extract, char. Ano to? Aziglaze Optima. Tamarroot, ganun. Ewan ko, hindi ko maano eh. And then yung benefits niya, guys. Ano ba yan? Ang benefits niya, guys. Oh, excuse lang po. Wait lang po, baby. Wait lang po, baby. Ay. Oh, look at the video. Look at the video. Wait lang, guys. Saglit lang. May makulit. So, ayun na nga, no. Nangungulit talaga yung junakis kong bunso. Ang hirap pag itong gising. Eto na nga. Yung benefits niya, ilalagay ko na lang dito. Ilalagay ko na lang sa taas. Eto na lang, sasabihin ko muna yung benefits, tapos ilalagay ko sa taas, dito banda. And then, whitening, cleanse pores, exfoliates, removes deep seated dirt, controls oiliness, prevent breakouts. Actually, totoo siya. Look at the... Oh my god. Sure. What? So guys, after mo magganito, ipapakita ko na lang sa inyo kung paano ko siya ginagawa. After mo mag-facial cleanser, tapos, edi magpupunas ka na ng face lock mo. Tapos, ito naman, ipapakita ko rin sa inyo kung paano siya ginagawa and hinahalo. Mag-focus ka. Gaya ng pag-focus mo sa akin. Pag-focus. Pag-focus. Ganun. Ano siya? Ito naman is bentonite clay mask. Ang ganda nito. Bonggang-bongga. Ilalagay ko yung price dito. Medyo mahal siya guys, pero worth it naman. Para makita nyo kung paano siya ginagawa. Color green to eh. Maganda siya sa mukha. And after mo nun, magsiserum ka na. Hindi mo na siya kailangan after mo magganito, hindi ka na mag-cleanser. Magsiserum ka na lang agad, hindi ka na magtutoner. Ito yung serum ni G21 Japanese Blossom Serum. Yun yung name niya. Hindi mo na kailangan mag-toner bago ka magganito. Lalagay mo na lang siya. Papatuyuin mo lang siya ng serum. And then, mag-Japanese facial mist ka na. Japanese facial mist ang tawag doon. Hydrating glow mist siya. Ganun siya, guys. Maganda to eh, actually. Lalo na pag may mga pimples ka na
Tapos oily, gano'n. Talagang matutuyo yung mga pimples mo. Ganun siya. Ang ganda niya. So, papakita ko sa inyo kung paano ko siya ginagawa ha. Wait lang. Tara, hilamos tayo. Tapos na tayo maghilamos. Nalagay ko doon. Papakita ko sa inyo kung paano ko siya ginagawa. Yung clay mask. Wait lang. So guys, ito na yung mukha natin after 15 minutes. Ang tigas na ng mukha mo. Nandito ko makasalita ng ayos. Babalikan ko kayo pag nakapag-ilamos na ako ulit. So, ayun na nga guys. Pumupulong na lang ako dito kasi natutulog na yung dalawa. Char. Hindi, pwede naman. Ito, gagamitin ko na yung serum na ayaw mag-focus. Ayan. Gagamitin ko na yung serum kasi tapos na ako maghilamos. Di ko na napakita sa inyo. Okay, gamitin na natin. Wait lang. Mabango siya guys. Ito yung niya. Kahit konti lang yung ilagay nyo, kakalat na siya ng maayos. Maganda rin siya. Ang bango niya sa mukha. Lagi ako nakatingin dun. Sorry guys bago lang eh. Nag-a-adjust pa. Dito pala, dito. Okay. Hintayin lang natin siyang matuyo. Para gagamit tayo nung mess. Hindi natin kalimutan yung leeg natin guys. Actually paubos na siya eh. Basa na yung damit ko, kakailamos ko.
Mga babae talaga, dami kaikikan bago matulog, no? Ganun talaga. Kailangan yan sa buhay para pagising kinabukasan ay maganda pa rin. Fresh na fresh ang momshi. Ganun. So, tuyo na siya. Tuyo na yung face lock. Gagamitin na natin yung facial mist. Kita niyo ba yan? Ganito siya. I-spray mo lang siya sa face lock mo. Yan. Para ma-hydrated ang face lock. So, yun lang naman guys, no? Na-share ko na sa inyo. Actually, hindi lang naman ito yung skincare ko. Ang dami pa, char. Hindi, i-review natin yung iba pa. Iba kasi yung ginagamit ko pag umaga, iba rin yung gabi. Kapag naubos ko na kasi yung isang skincare, nagtatry pa ako ulit ng iba. Kasi para, bago ko kasi siya ibenta, ginagamit ko muna sa akin para alam ko kung ano yung effect niya. Ganun. So, yun lang guys. Thank you so much. I hope you like this video. Diba? Para lang ako napawisan. Fuck. Diba? Para akong pawis. Ganun. So, yun guys. Thank you so much. Bye-bye. Mga kapisngi. Dahil mapisngi ako. So, yun na. Like and subscribe. Thank you so much.